Mga mga kaibigan, at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang resume para sa trabaho. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos. Tara, simulan na natin. Ano ang resume? Unang-una, ano nga ba ang resume? Ang resume ay isang dokumento na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa iyong edukasyon, karanasan sa trabaho, kasanayan, at iba pang mga kwalipikasyon na may kinalaman sa trabahong ina-applyan mo. Layunin ng resume na maipakita sa mga employer na ikaw ang pinakakwalipikadong kandidato para sa posisyon. Mga bahagi ng resume. Ang isang mahusay na resume ay karaniwang binubuo ng mga sumusunod na bahagi: isa. Personal information, pangalan, address, contact number, at email address. Dalawa. Objective, isang maikling pahayag kung ano ang layunin mo sa paghahanap ng trabaho. Tatlo. Education, mga paaralang pinasukan, degree na natapos, at mga taon ng pagtatapos. Apat. Work experience, mga nakaraang trabaho, posisyon na hinawakan, at mga responsibilidad at tagumpay sa bawat trabaho. 5. Skills, mga kasanayan na may kinalaman sa trabahong ina-applyan. 6. Certifications and trainings, mga sertipikasyon at training na nakuha na may kaugnayan sa trabaho. Paano isaayos ang resume? Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano isaayos ang iyong resume. Isa Simple at malinis na layout, gumamit ng malinaw na font at huwag masyadong maraming kulay. Panatilihing propesyonal ang itsura. Dalawa, chronological order. Ilagay ang iyong work experience at education mula sa pinakahuli hanggang sa una. Tatlo, bullet points. Gumamit ng bullet points para madaling mabasa at maintindihan ang iyong mga responsibilidad at achievements. Apat, Tailored sa trabaho, i-customize ang iyong resume para sa trabahong ina-applyan mo. Ay highlight ang mga relevant na kasanayan at karanasan. 5. Proofread, siguraduhin walang typographical at grammatical errors. Magpatulong sa iba kung kinakailangan. Tips at mga dapat iwasan. Narito ang ilang tips at mga dapat iwasan sa paggawa ng resume dapat gawin ay focus ang resume sa mga relevant na impormasyon lamang. Gamitin ang keywords na nasa job posting. Iwasan, huwag maglagay ng maling impormasyon. Hindi kailangang ilagay ang mga personal na detalye tulad ng edad, kasarian, o relihiyon. Dapat gawin, isama ang mga quantitative achievements, tulad ng nadagdagan ang sales ng 20% sa loob ng isang taon. Iwasan, wag gumamit ng generic na objective. Maging specific sa posisyong ina-applyan. Sample resume. Para mas malinaw, narito ang isang sample ng simpleng resume. Sa sample na ito, makikita ninyo kung paano inaayos ang bawat bahagi at kung paano ito isinusulat ng malinaw at maikli. Sana nakatulong ang video na ito sa paggawa ng inyong resume. Kung may mga katanungan kayo o kung gusto ninyo ng higit pang tips, mag-comment lang sa ibaba. Huwag kalimutang utang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga career tips. Salamat sa panunood. Hanggang sa susunod.